may naglalakad ngayon papunta sa waterfalls. Mother Falls. Yeah. Ayun, makisakay tayo. Tapos yung paglalakad namin, nandito na kami. Yeah! Tingnan kami sa dulo, pero maglalakad pa ulit. Papunta doon sa mismong falls. So, ito na po. Ako, nagubad na kasi papunta. Climb this rock! Surface. Ako, dito sa malamig na tubig. With Sir Chris! At si Sir V. At anak ni Ma'am Barte. At yung apo ni si Ma'am Barte. So, yun. Es buena sensación. Yun na, video. Ang lakas ng tubig! Ang lakas niya! Sige, stop mo na! Ang lamig! Yun, naglangoy ako dyan. Sa rumagas-agas ang tubig na yan. Sure kung saan yung next na pupuntahan and mamera na siguro. See ya!